Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang na agapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening Para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Plus, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Bala ka Kuya Manny, ulo ko na si Sir Mart. Perang minutos ka na sana ngayabe. Baili-baili pa kan si Kuya Manny. Gari nakapamada Kuya Manny ang buhok mo ngunyan. Aplaon baga. Hey girl, what's up? You know Day pa po tabi iyan na mga commercial na iyan. of all the Partida naka-block time pa lang po kami sa mga block timer ming mga padaba ming mga nasa government agencies. spot. Day pa dyan naglaog so Christmas greeting, so mga commercial pa kan mga politiko. Clear, you know you Magsala, ako digdi, matukaw ako digdi. Iilingon lang na present ngayon si Angel. see, I just wanna talk. Oy, happy Friday everyone! Maray na pagkauto po sa Indo dyan. Naglalaan po kami na kamu lamang ang nangudto naman. Ika Kuya Manny, nangudto ka na? Si Papa Margariday ko pa inahiling ka nagbukas kan sa iyang balunan. Tatig babantayan ko kayaan na pangudtuan ni Papa Mar. Diyos, maray na pagkauto po sa inyong mga tugan. We're hot. Welcome na po sa programang Iskaramuza. What you got? Na mapaaram na naman kita. Ay, update lang po hali sa Department of Health. Stop playing hard. Medyo dakol-dakol na naman ngunyan ang newly reported cases kan COVID-19. 162 po ang digdi sa Bicol Region. 25 kayan ang hali sa probinsya kan Albay. 10 sa Legazpi City. 6 sa Daraga, 3 sa Ligao City, 2 sa Pulangi, 2 sa Tiwi, Tigsaroan, Kamalig, and Ginubatan. What's up? You know Sa Camarines Norte, iguanin 10 positibo, 51 sa Camarines Sur, 60 sa Catanduanes, that's with my brain. 6 sa Masbate, and 10 sa Sorsogon. Spot. I know you want this too. Ang newly reported recoveries nasa 1,222, which is very good news ini. Kaso ang problema Kuya Manny,
Kasukong kaswapon 17 gad ito sa nagadan. Ngunyan 16 po ang nagadan dahil sa COVID-19. 7 kayan anhali sa Camarines Sur, 4 sa Sorsogon and 5 sa Naga City. Kaya yan mag-ingat-ingat man po giraray kita. Magsunod sa ipinagtalaan na public health standard and aprobetsanan ang pagpapabakuna. Halangkawon nga ang energy mo nga Angel. Syempre, 10 minutos na sa nangani, di ka pa magburubublay ka pa. Ano kuya man eh? So show me what you Maray na pagkauto kay Tita Daphne Garcia, naghihiling siya ngunyan. And kay Ate Rosemary Lorilla. got. Kay Sir Ram Jason Weber, sabi niya marhay o masiram na hapon. Soaking wet. Sabi man ni Sir Roy Morales, masiram na hapon Angel. Masiram po ang pagkahapon kung may merindalan. Ano kuya man eh? Ako po tabi nag-agsap na kay merindalan. White Plains. Nag-agsap na po kami ni Kuya Maning merindalan. Magkatok lang po tabi ka mo dyan sa baba kang pinto. Baba kang pinto, baba kang DCGB sa pintuan po. Okay na sa Kuya Mani Antoron, Kalingking, Baduya. Sabi ni Sir Honesto Aicado Lorilla, maray na pagkaud to ma'am. Angel, pabati naman po ako dyan sa Buyuan, Legazpi City. Lorilla sa Gravito family. Saka naman po sa Kawayan, Lorilla sa Aicardo family. Iyo Kuya Dance, malipot digdi. Kaya ako, ining jacket ko, iwawalat ko na ini dyan sa tukawan ko. Sabi man ni Ma'am Agnes Lianeta, good afternoon po Ate Angel, pa-shoutout naman po ng sa Purok 6 Anislag Lianeta family, thanks po. I see. Oy, happy birthday po sa gabos na nagsiselebrar kan sa inyong kumplianyo. Mag-birthday lamang po kamo hanggat gusto nyo. Especially sa kuyang dawang pinsan, si John Carl and si John Paul Mustaza dyan sa Mayon, Daragalbay. Happy birthday po, Kambal. Going insane. Stop trying to mess Sabi ni Kuya Dance, igwa ka dyan na tugtog na ang buskay. with your spot. Ano itong ang buskay? This too. So Sa ibang stasyon ko ito kangaki ako, sa ibang stasyon ko ito naradangog, tuyong alas 6. Pero digdi, nahiling ko digdi sa Justler, gari, wala man ka ito. Baysa na Kuya Dance, sa aga, anapon ko daw iyan. Oy, duman po pala sa, ano pa digdi, ma-apply para sa 10 years na validity kan sa indang driver's license. Kanina nga pagkaaga mga alas 9, pasado alas 9, pinag-explicar na po yan sa tuya ni Land Transportation Office, Legazpi City District Office Chief, si Ma'am Feli Mendoza. hot. Why not? So show me what you got. November 16, My time. ang implementation and rollout manigdi sa Bicol Region. Oh God. Pero tigahalat paninda sa memorandum from regional office kung arin mga district office and may inidesignar Yeah. So duman sa lingaw ko lang sa program na now nito duman sa table ko. Ayan abiso antay alaton ta lang ang abiso and i-monitor taan sa indang mga official Facebook page. Speaking of Facebook page, paki-like and share po kan DZGB News Online. Mahiling po nindo dyan ang mga TikTok entries kan sa tuyang mga senior citizen. Si Lolo Manny galing tapos si Papa Mar, abo ako partneran mag-TikTok. you know I pulled you Pero nailing ko si Sir Mar, nagpa-practice na kan sarong aldaw. all the fun and games. You Ano pa man, 1 minuto na sana bago mag-abot ang alauna nin pagkahapon. got. Oras na naman po para kita magsuro-siriblagan. This too. Ang nakaibanan ko sa Lada Teknikal, Kuya Manny Tutanyes. Ang nakapamada ang buhok na view nag-aapla. Sa newsroom niya po dyan si Sir Mar de la Cruz. Ako po ang sa inyong nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Radyo Balagon Kaito.
DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong 1:00. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nabulgar sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee na nagpalyar ang nagkaperang personalidad asin opisyal kan Pharmally Pharmaceutical Corporation na isumitir ang kanya-kanyang income tax return o ITR sa Bureau of Internal Revenue o BIR ni nagkaperang taon. Sa dokumentong ipinailing ni Senador Franklin Drilon poon kan 2014 sagod 2017 dahil nagsumitir nin ITR ang Chinese businessman na si Michael Yang asin kan 2018 208,000 pesos ang taxable income kaini pero 7,600 pesos na ang ibinayad kaini. Unreadable man ang records ni Yang para sa taon 2019 asin 2020. Mantang wara nin taxable income si dating Procurement Service of the Department of Budget and Management o PS-DBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau kan 2017 asin day ininasumitir nin ITR kan nakaaging taon. Nahilingan man nin mga palta sina Pharmally Executive Twinkle asin Mohit Dargani sa pagbayad kan sa indang buwis. Apera digdi ang mga supplier kan nagkaperang medical equipment kan Pharmally na Green Trends Trading International Incorporation asin Zuhu Yu Construction Machinery Group dahil nagsumitir kan sa indang ITR sa mga nakalihis na taon. Dahilan digdi tinawanin doon ni Drilon na dapat makalusot sana ang nasabing personalidad dahil obligasyon sa ley ang pagbabayad nin buwis. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tibay, mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Revicon. Lakas ng lima. Revicon Forte. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may